Welcome to my YouTube channel. So today, gagawa tayo ng electric kettle, mga sirang electric kettle. So, una natin gagawin guys, si Q1. So, testing muna natin siya kung may supply. Nasaksak pala ito. Wala siyang ilaw guys. So, kukontinuity natin siya guys. Wala dito. So, kung palitan ko pa natin siya. Tumano guys. Yung isa. Nice. Meron din siya. So, oh my God! Wow! Good. So dito naman tayo guys. Second. Nasusunod. So buksan na natin guys. So mag-ingat sa mga tornilyo guys. Kailangan asipti siya. Kasi minsan nawawala yung mga tornilyo. So, i-check ulit natin guys kung may connection siya dito sa mga wire dito. Wala dito. Dito. Check natin siya. Continuity ulit guys. Yan. Okay. So, alam na natin yung sira. Dito yung sira niya. Tatanggalin natin ito. Pero tandaan niya lang kung saan niya tinanggal. Ito na siya guys. Tanggal na natin. Check natin ulit guys. Kung makikita nyo to, yung mga connection niya papunta dito. Connection niya. So ito yung continuity natin ngayon guys. Ito. Kabila niya guys. Oh my God! Continuity. Wow! Ma-shorted. Short natin siya. Try natin dito guys. Kung may shortage siya. Sa loob na tayo. So mayroon siya guys. Try natin sa kabila. Meron na guys. So konting linis lang tayo. Kasi medyo sunod na siya. Oh my God! Wow!
A few moments later. So, okay na siya guys. Babalik na natin siya ngayon. So, yun lang yung ginan natin guys. Linilisan lang natin siya ng konti. Tapos, pinush natin siya para magdikit siya ulit. Yung mga connection nito dito sa dito. Doon kasi yung kadalasan masisira guys. Nangingitim siya. Tapos, umuuraw siya, bumababa. Kasi nangangalay din siya guys. So, babalik na natin. Oh my God! Wow! One hour later. Okay. So, babalik na rin natin siya dati. So, dapat kabisado nyo pa rin kung saan nyo silang galing. Kung saan nyo siya silang galing. Ayan guys. Madali lang naman siya yung balik. What? Bakit? Nice. Nice. Ang anak ko nasira. Nice. Yan ang paayos. Ayun, paayos. Customer. Customer. Electrician automatic. Tararang. Papayos ka rin. Wilas na yung sila ngayon. Bisildo na sila. Sa Bili metro. tayo. Washing. 13 na May lang. washing niya. Hindi yung automatic. Yung electronics. Bili tayo. Yung mamahalin. Bili tayo. Okay na yan, sir. Yes. Kuha ka ng water. Tubig. Ito-try natin siya ngayon guys. Try yung tubig. Wait. Sana hindi sumabog. Tubig naman. Natin. It's a motor. Ganda pa naman. Sana hindi sumabog. Ayan. Ito lang ilan. Hindi nakasaksak ka. Nakasaksak. Ito lang ilan. Hindi na siya. Palpak. Ayan. Nakailaw. I-try mo sa ano, sa tawanan, wag sa isa. Buksan mo rin kasi yan. Yeah.
A few moments later. So, singkitin din natin yung guys, lumabog na kasi siya. Okay ba to? Ah. Okay. Yun. Oh, yun guys. Nilaw na siya. So, yun lang yung problema niya guys. Oh my God! Champagne. Wow! Diba? Ang galing-galing. So yun guys. Control yun. So, Ano lang pala ang yung init na sa siya. Hindi, binuksan na rin. Yun guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel. See you in next vlog and next video. Okay guys, bye.